na Kristiano at buong nigaya lahat tayo'y magpatuloy pa sa Belen ating dalawin ang batang manunubos ang Atin nga yung dalawin Atin nga yung dalawin Dalawit sambahin Siya ang Panginoon sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo ang pag ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway way sumayin lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. layo pong lahat inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang kaya isinasamo ko sa mahal na birheng Maria, sa lahat na mga at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Ginugunita natin ngayon ang dakilang San Basilio at San Gregorio na Sianseno, mga obispo at pantas ng simbahan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, minarapat mong ang iyong sambayanan ay masilayan ng huwarang pamumuhay at pangangaral ni San Basilio at San Gregorio. Ipagkalob mo sa aming pakumbabaan ang iyong katotohanang maasahan ay aming matutunan at sa aming pag-ibig. Ito ay tapat naming magampanan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Minamahal kong mga kapatid, sino ang sinungaling? Hindi ba ang tumatangging si Jesus ang Kristo? Ito nga ang Antikristo, ang ayaw kumilala sa Ama at sa Anak. At di kumikilala sa Anak ay di rin kumikilala sa Ama kapag tinanggap ni Numan ang anak, pati ang amay sa sa kanya. Pakaingatan ninyo sa inyong puso na narinig ninyo sa simula pa. Kung gawin ninyo ito, manatili kayo sa anak at sa ama. At ito ang ipinangako sa atin ni Kristo. Buhay na walang hanggan. Ang isinulat ko sa inyo ay tungkol sa mga nagnanasang magligaw sa inyo. Ang Espiritu'y ipinagkaloob na ni Kristo sa inyo. At habang iya'y nananatili sa inyo, hindi na kailangang turuan kayo ni numan. Ang Espiritu ang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at totoo ang itinuturo niya, hindi kasinungalingan at tulad ng itinuro ng Espiritu, manatili kayo kay Kristo. Kaya nga mga anak, manatili kayo sa Kanya upang maging panatag ang ating loob sa muling pagparito niya at hindi tayo mahiya sa Kanya sa araw na yaon. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kahit sa ay namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Kahit sa ay namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Umawit ng bagong awit at sa poon ay ialay. Pagkat yaong ginawa niya ay kahangahangang tunay. Sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan, walang hirap na natamo yaong hangad na tagumpay kahit sa ay namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin naghayag. Sa harap ng mga bansay, nahayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel, lubos niyang tinutupad. Kahit sa ay namamalas, tagumpay ng na nagliligtas. Tapat siya sa kanila at ang pag-ibig ay wagas ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namalas. Magkaingay na may galak, yaong lahat sa daigdig. Ang poon ay buong galak na sa pag-awit. Kahit sa ay namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Magsitayo po ang lahat. Oh alleluia oh alleluia oh alleluia oh alleluia nung dati mga propeta Ngayon na may anak niya Ang sugo ng Diyos na Ama Aleluya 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 Alleluia. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang suguin ng mga Hudyo sa Jerusalem ang ilang saserdote at levita upang itanong kung sino siya Sinabi ni Juan ang katotohanan. Sinabi niyang hindi siya ang Mesiyas. Kung gayoy, sino ka? Tanong nila. Ikaw ba si Elias? Hindi po, tugon niya. Ikaw ba ang propetang hinihintay namin? Sumagot siya, hindi po. Sino ka kung gayon? Tanong nila uli. Sabihin mo sa amin para masabi namin sa mga nagsugo sa amin, ano ang masasabi mo tungkol sa iyong sarili? Sumagot si Juan. Ako ang tinig ng isang sumisigaw sa ilang. Tuwirin ninyo ang daraanan ng Panginoon. Ang propeta Isaías ang may sabi nito. Ang mga nagtanong ay sugo ng mga pariseyo. Muli nilang tinanong si Juan. Bakit ka nagbibiniyag? Hindi pala naman ikaw ang Mesiyas ni si Elias ni ang propeta sumagot siya Akoy nagbibiniyag sa tubig ngunit nasa gitna ninyo ang isang hindi ninyo nakikilala siya ang susunod sa akin subalit hindi ako karapat-dapat magkalagban lamang ng tali ng kaniyang panyapak Ito'y nangyari sa Betania sa ibayo ng Hordan na pinagbibinyagan ni Juan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Inupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna po ang lahat. Magandang umaga po sa lahat. Ang usual na attitude ng tao ay Mag-angat ng sarili ayon sa sinasabi ng iba. Yun bang pagkauhaw ng tao sa magandang sinasabi ng iba? Doon tayo nagiging mayabang. Yun bang sa isang palagay akala natin iyon na ang katotohanan. Sa ating ebanghelyo, nakita natin kung papaanong ang kababaang loob ni Juan Bautista ang nagdala sa kaniya para siya'y maging dakila. The humility of Saint John the Baptist ang nagdala upang siya'y dakilain ng Diyos sa kaniyang kaharian. Bakit po? Dahil napakaraming sinabi sa kaniya, hindi kayang mamuhay ni Juan Bautista sa kasinungalingang sinasabi ng iba. Imaginin mo, sabihan ka, tanungin sa'yo, ikaw ba ang Mesiyas? Ikaw ba ang Elias? Ikaw ba yung propetang aming hinihintay? Ang lahat ng ito, walang katuturan sa buhay ni Juan Bautista. Bakit? Dahil hindi siya 'yon. Alam niyang hindi siya ang hinihintay na tagapagligtas. Siya lamang ay naghahanda ng daan. Siya lamang ay isang boses sa ilang. At ang boses na yun, pag walang salita ay nananatiling maingay. Si Juan Bautista ang boses sa ilang na nagsasabing tuwiri ng ating daan. Meron siyang pinatutungkulan. Ang darating sa akin ay hindi niyo pa nakikilala. Kaya makikita ninyo sa karamihan ng mga imahen ni Juan Bautista ay nakaturo sa taas. Kung hindi nakaturo sa taas, Nakaturo doon sa ship. Maliit na ship. Bakit? Kasi hindi siya ang sentro. Hindi siya ang hinihintay. Ang hinihintay ay yung kaniyang ipinamamalita. Na ang taong ito ang siyang tunay na tagapagliktas ng mundo. Ibig naming makita sa si Yesus. Makikita lamang natin ang tunay na pagkatao ni Yesus kapag tayo ay nakatapak sa kababaang loob. Kapag tayo ay nakatayo sa isinabuhay ni Juan Bautista na nagtuturo kung sino si Jesus. Iba ang perspektibo ng mundo o yung world's perspective pagdating sa kadakilaan. Ano ang pamantayan ng mundo pagdating sa kadakilaan? Power. Kapag makapangyarihan ka, kilala at dakila ka. Money, pera, kilala ka at marami kang kaibigan pag marami kang pera. Influence, yung influence, ako na bahala dyan. Ako na mag-aareglo niyan. Kilala ko si ganito, kilala ko si ganiyan. Influence. Yun bang ang kadakilaan ng mundo ay nakabatay sa mga bagay na ito? Pero gusto nating makita sa si Yesus, iba ang pamantayan ng Diyos. Habang ang buhay mo ay buhay ng pagpapakumbaba, lalo Kanyang iniaangat itinatago mo ang sarili mo, nagdarasal ka ng sikreto, pero iniaangat ng Diyos kung anong maganda at nakikita sa iyo. Kaya kahit anong saniksik ang gawin natin upang makita si Jesus, kung wala tayong ugaling katulad ni Juan Bautista na mapagkumbaba imbis na itaas ang sarili niya ang itinataas niya ay si Jesus upang makita natin makukumpleto ang pakiramdam ng salitang ibig po naming makita si Jesus kung tayo ay nakatayo nakatayong nagpapakita ng kababaang loob ito ang pamantayan ng diyos hindi mahalaga ang nakikita ng tao ang mahalaga ay nakikita ng diyos kung ano ang laman ng puso ng bawat isa yung salitang ibig is a desire. It's an inner desire. Hindi lang yung basta gusto, but ibig. Mayroong, you know, yung longing na makita si Jesus. At makikita lamang natin yun in the context of humility kapag wala noon, kahit anong gawin natin, ang makikita lamang natin ay ang panglabas at hindi ang totoo o ang katotohanan. Napakaganda na sa ikalawang araw ng taon, meron tayong tinitindigan, meron tayong aninong sinusundan. Walang iba kung hindi si Juan Bautista at ang kaniyang kababaang loob. Hanapin natin ang Diyos kung gusto nating makita si Jesus. Unti-unti nating tanggalin ang mga bagay na nagbibigay sa atin ng paglayo sa Kanya. Tingnan ninyo lahat ng mga santo. Tingnan ninyo ang kanilang naging buhay. Lahat sila pare-pareho ng tinatapakan. Pare-pareho ng anino na sinusundan. Ano yun? kababaang loob pagpapasailalim sa kapangyarihan pag-ibig at awa ng Diyos ito ang sandigan para sa darating nating paglalakbay totoo ang salitang ibig po naming makita si Jesus. Makikita natin sa tamang panahon at pagkakataon na ang ating puso ay nasa ilalim ng pagpapakumbaba at biyaya ng Diyos. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, itunuring ni Juan Bautista ang kanyang sarili na hindi karapat-dapat sa tungkuling ipinagkatiwala sa kanya ng Diyos. Sa kabila nito, tinutupad niya ang kanyang misyon sa diwa ng paglilingkod at kababaang loob taglay ang ganitong diwa. Lumapit tayo sa Ama upang tulungan niya tayo sa ating mga pangangailangan. Banal na guro, lukuban nawa kami ng iyong espiritu. Banal na guro, lukuban nawa kami ng iyong espiritu. Ang mga lingkod ng simbahan na huwag tumupad sa kanilang tungkulin ng may pagpapakumbaba at kabutihang loob. Manalangin tayo. Banal na guro, lupuban nawa kami ng iyong espiritu. Ang mga may katungkulan sa pamahalaan, naway magtaglay ng tapat na tahangaring kumilos para sa kapakanan ng lahat ng mamamayan at hanapin ang ikabubuti ng lahat sa halip na unahin ang pansarili nilang kapakanan. Manalangin tayo. Banal na guro, lukuban nawa kami ng iyong espiritu. Ang mga magulang at guro, naway maging inspirasyon ng mga kabataan at mag-aaral at mahikayat sila sa pagtatyaga at pagsisikap sa pag-aaral sa kabira ng kahirapan at pagkabigo. Manalang tayo. Banal na guro, lukuban nawa kami ng iyong espiritu. Ang mga may sakit, naway magkaroon ng kapanatagan ng loob sa pamamagitan ng ating pagmamahal at pangangalaga. Manalangin tayo. Banal na guro, lukuban nawa kami ng iyong espiritu. Ang mga namayapa na ay makatagpo nawa ng kapayapaan at kaligayahan sa kaharian ng Diyos. Manalangin tayo. banal na guro, lukuban nawa kami ng iyong espiritu. Panginoon, sa pamamagitan ni Juan, San Juan, tinuruan mo kaming maging mga abang lingkod. Loobin mo na matularan namin ang kaniyang halimbawa upang makasalo kami sa iyong buhay sa kaharian. Kung saan ikaw ang Panginoon, magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. O isang batang pastol na patungo sa Benin May dala na maiaalay kay Jesus sa sabsaban Tayo na, tayo na Sabelen tayong nasabelen, at doon kay sarap magawitan sa tabi ng sabsaban. Pagsitayo po ang lahat. Madalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha ang paghahain namin ngayong sina San Basilio at San Gregorio ay kalugdan mo nawan at bilang tugon sa kanyang itinurong kaalaman. Ikaw ngayon ay aming pinupuri at pinasasalamatan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Suma-iniyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Ngayong sila San Basilio at San Gregorio ay pinararangalan sa pamubuhay niyang totoong uliran at pagiging maasahan sa panunungkulan. Kaya't si Yesu Kristo na maasahan sa katapatan ay inihahayag sa pangangasiwa sa sambayanan. Ang malasakit na mga ulirang tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahanggang ngayon sa mga panalangin kanilang inuukol kaisa ng sambayanan mong dito'y nagtitipon. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan niyong Espiritu, gawin mong banal ang kalob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya, pinagtisang kusang loob na maging handog. Hinawa ka niyang tinapay, pinasalamatan ka niya, Pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. gay hindi naman, nung matapos sang hapunan, hinawa ka niyang kalis, muli ka niyang pinasalamatan. Inabot niyang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa aking. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis sa nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagintapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuray sa iyo, o Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at sa turo ni Yesus, na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka. ka. Sambahin ang alam mo mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yeso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Yeso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalatay at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumayin yung lahat. At sumayin rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito si Jesus ang Diyos na ipinakikilala ni San Juan Bautista at ito rin ng Diyos na ibig nating makita. Ito ang kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, Lord. hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Israel, a savior is born. A Savior is born in Bethlehem. He is the light of the world. We offer our lives as for the glory of our King, Jesus, Emmanuel. Is born on Christmas Day announcement. Ang lahat po ay naanyayahan lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na January 4, 2024. Araw po ng Webes, sa ganap na ika ng gabi, makiisa po tayo. Available pa rin po ang ating official na kalendaryong 2024. Maari kayong magtungo sa Finance Office. Ang oras ng Finance Office ay ang mga sumusunod. <coughs> Lunes hanggang Webes at Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Biyernes at Linggo, mula alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Meron po tayo mga booth na malapit sa BPI Quezon Boulevard, Entrance at Cardinal Sin Building. Mga paalala sa mga nagsisimba. Pagkatapos ng Misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagsalo-salo sa bumubuhay na pagkaing si Kristo at paturuan mo sa gurong si Kristo upang sa paggaunita namin kina San Basilio at San Gregorio kami matuto ng maasahang katotohanan mo at sa pag-ibig ay magampanan namin ito sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Jesus na sereno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtan nawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahe at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na Sareno. Salamat, Salamat sa, sa Diyos. Sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno Sinasamba ka namin Pinipintuho ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan Mr. Padre Jesus Nazareno Idigtas mo kami sa kasalanan Ang krus mong kinamatayahan ay Sagisag ng aming kaligtasan tazan Nuestro Padre Jesús Nazareno dinarangal Nal Anah Nuestro Padre Jesús Nazareno Dinara Nal Padre Jesus Nazareno dinarangal kana amin Nuestro Padre Jesus Nazareno nidul walhati kana amin